Ayan. May ano pa? May pila pa? Ha? Ay, yung kanino yan? Oo, kanina to. Sa kapatid ko ng kasawa ko. Ah. Wala ko yung... Pumasok, iniwan yung Yung kay yelo. Bungo pa rin yan. Hmm. Tapos na kay Bungo eh. Pumasok ng trabaho. Oo. Sayang naman kung di makukuha. Siyempre ah. Ako na ba? Ano, bisita ka? Bukas. Kailangan malinis nga. Kahit by konting space lang siguro dyan. Pasok doon. Tapos ang ano nito, pag naayos yan, tuwing sa todo, may pwedeng mga bata. Hindi mo agad to. Diba? Ganda sana mabuo agad. Pasok doon. Taga lang, magburan yan. Punta ako doon, sabi ko, tanda yung pila. Mahaba pa ba pila? Wala na? Wala na. Buti nakahabol ka pa. Oo, nakabilig na ako. Pag ano, pagsasabihan nga kita rito. Minsan kasi tanghali na pumupunta ron eh. Na? Yung pila ron. Hindi, ngayon lang naman iniwan yan. Ito walang pipila. Walang sauce, paano panis na? Tara, diga! Mamaya na ako! Pero, ay, akin na yan! Hindi ka sasakit eh, no? Uy, ito, di ba mainit? Dami nakita ko puwatog dyan, man! Talikod ka, Gerald. Dali kami po pupunapok. Sorry sa pagkal mo, kuya niya pa dito! Dito tayo, tara! Tara, dito tayo! Ay, tara! Ano ko ah? Ubad lang ako ah! Aso na naman kami! Eh,